expands, di ba sabi nga ni Tony Robbins, what you focus on expands, di ba? Eh, nag-focus ka dyan sa ano na yan. Kasi ngayon, meron kang intention na yumaman. Kaya nag-focus ka dyan sa skill mo na yan, naghanap pa ng clients mo, may intention from you. So, iba talaga yung impact niyan. Yung wala kasi mga intentions, walang plan, walang program, matagal bago sila kumita. Eh, ikaw kasi may intention ka, may program ka, nasusundin, may monthly ka, may target ka, di ba? May target ka monthly na income mo. So, magandang umaga sa lahat ng mag-delivers natin. And this is the first time po ako mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online muna tayo and business consultation. And if you want to start, advertise, or sponsor my FB page and YouTube live, message ka na 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so saan nga ba tayo yayaman? Ano na po, isira na itong aking camera, natin, holder. So, hirap, no? Mahirap. Hindi ako makabili, hindi ako makaalis. I cannot order online. Would you believe, di pa ako nakaka-order online? Hindi ko lang paano. I don't know. But anyway, so saan nga ba tayo po yayaman talaga? Okay? So, salitang pagyaman, meron tayong mga options kasi. So, gamitin ang skill, magnegosyo, o mag-invest. So, sa dami ng mga nagpapayo sa atin, sa mga bagay na yan, saan ba tayo susunod? Alin ba talaga gagawin natin, Doc? Ano ba talaga? Kasi gusto ko nang yumaman eh. Gusto ko nang yumaman at gusto ko nang ma-experience maging madagdagan yung happiness ko, matulungan family ko, the church, and all that. So, gusto ko na rin magkaroon ng financial freedom, gusto ko na rin magkaroon ng freedom sa time. So, ano ba dapat? Alright, so pag-usapan natin yan habang tayo po ay nagkakape. Okay? Ganito, isa-isayin natin skill, business, or investment. Unahin natin sa investment. If you will be investing, for example, mutual funds, UITF, corporate stocks, co-op, forex, marami tayong mga investment, ang tawag dito, options, MP2, sa pag-ibig. So, lahat na yan, okay yan, may guaranteed, may high risk, may low risk na tinatawag. So, meron tayong mga opportunity dyan na madagdagan ang pera. Pero, it takes time. It takes time to have that. Like, for example, lalo sa mga guaranteed, like corporate stock, like, I think 8.11%. Pag-ibig is, MP2 is 7 point something, so something like that. So, medyo matagal siya. So, kung gusto mong yumaman, for example, in 3 years, okay? So, kung gusto mong yumaman in 3 years, wag muna tayo sa investment. X, okay? So, hindi tayo yayaman sa investment for only 3 years. We need 10, 15, 20 years. And, alam niyo kung gaano haba yung 20 years? 20 times 365 days. So, ano yung calculator ko dito? Ganun kahaba yung lalakbay natin. Hindi natin sure ko. Ako nga, ano ba kung 20 years o 2 years man lang? Hindi natin alam eh. Hindi natin siya ma-sure. So, masyado siyang matagal. Okay? So, out tayo sa investment, pagyaman in 3 years. Okay? Magkape po tayo. Okay, so, pangalawa naman, second na option natin, business. Okay? In 3 years. Alam mo sa business, sabi nga nila, sa ika-10, dun ka palang magtatagumpay, sabi nila, di ba? So, ang daming nagnegosyo, Dunlock 13 business nang nag-failed and a lot of people. So, pag tingin natin yung kasaysayan, lahat ng mga matagumpay na yan, nag-fail sila. And it's not a guarantee na yayaman tayo. Kung, halimbawa, in 3 years only, so, you launch your business, so, you grow it, ganon. So, in 3 years, hindi ka pa dyan yayaman. Hindi pa. Hindi ka pa talaga yayaman in 3 years. Alright? So, out natin ang business for 3 years. Siguro may exemption. Like, ngayon, kung nasa trend ka, kung nasa IT ka siguro, e-commerce, more likely, there is an opportunity or there is a chance. Hindi natin tinatanggal ang chance. And even sa investment siguro, if there are investment na alam mo, na you're trading personally, punta ka sa high risk, bantayan mo in 3 years, siguro pwede, okay? Pero, I'm talking to ordinary
like ordinary na mamamayan na gusto niya talagang yumaman siya in 3 years, alright? So ngayon, eto. So saan tayo, Doc? Hindi pala ako pwede sa investment, hindi ako sa business. Saan ako pupunta para yumaman in 3 years? Use your skill, alright? So that's actually isa sa mga vehicle na ginawa ni Doc. Hindi naman agad ako po talaga nagnegosyo. Hindi ako po talaga agad nag-invest. Kung mapapansin niyo po ang kasaysayan ng buhay ni Doc, from a principal, ginamit ko muna yung skill ko. Naging speaker po muna ako. So, hindi ako agad naging vlogger. Hindi rin po ako agad naging investor. Hindi rin po ako agad naging entrepreneur. Huli na po yan, lahat ng yan. Huli na po silang nangyari. Meron kasi tayong na-miss dun sa kasaysayan sa history. If you will be writing my story na lang, 3 years, hindi, nauna kasi ang pagiging speaker ko, 4 years back, speaker na po ako part-time. So, I started talking to, or had my speaking engagements at different churches. Then, school, nagbigay ng break sa atin, then company. So, yun yung simula ng pagiging speaker natin. And I earned money from that talaga. Dun parang nagsimula akong mabago din finances natin. So, imagine kung after few months kasi, I can charge like 10,000 for 2 hours, 20,000 for 3 hours. Depende yun sa mga company, sa capacity nila to pay. Misa kasi tumatawad eh. So, that's how I started, okay? So, you can start with your skill. So, ganitong gawin mo po. So, have an inventory of yourself. Kung ano yung kaya mong gawin. Kaya mong magsulat, mag-edit, anong tawag dito? Mag-MC, maging speaker, maging vlogger is a skill now. Or any skill na that is embedded na sa'yo para hindi na tayo gumastos, okay? So, para yumaman tayo in 3 years. So, pag na-identify mo na ngayon, ang gawin mo is, you can enroll sa isang online course, or you can have a mentor, you can have a coach, something like, para ma-enhance, or you can devote, sabi nga nila, di ba, the rule of 10,000 hours to develop one skill or what. Pero kung medyo nagmamadali tayo ng konti, we can always have a shortcut. So, pwede kang expose mo yung sarili mo sa, being a speaker, expose mo yung sarili mo sa mga different speakers. Ako, that time, wala naman akong mentor, wala akong coach, wala akong formal schooling on how to become a speaker. So, what I did, I exposed myself. Nagbasa ako at nanood ng mga videos, YouTubes, how to do all these things. Paano ka lalakad from your left to your right, movement ng hands, how not to be monotone, and all that. So, yun yung ating, yun yung ating diniscuss. So, then, pag ready na siya, pag okay na, so, tingin mo, kaya mo na, actually, yung pag-aaral mo doon sa skill mo para ma-develop, sabayan mo siya ng launching. Okay? Huwag na natin hintayin na, kailangan mo yung maging ma-perfect ko muna. Hindi na, kasi sa akin, based from my experience, inano ko talaga siya nilaunch ko na lang talaga siya. Nung na-discover kong kaya ko mag-speaker, gusto ko, nagpa-pray na agad ako sa pastor namin. Sabi ko, pastor, pag-pray mo ako. Then, after a week, salang na ako. Then, after that, meron akong kasama na talaga, sabi na, ito, dapat mo improve, my best friend, Mama Rivi. And ako din naman, kasi hindi ko, parang mali ate sinabi ko, or parang kulang, hindi ko na, so every day, or every time na magkakaroon ako ng speaking engagement, inaano ko na lang, nagtitake down notes ako what to improve next time. So, ganun din. Okay? So, pag develop na yung pag nilaunch mo, sinasabi mo ng pag-aaral, then start building your business out of that. Yun na. Okay? Kasi kaya mo na nun. In 3 years kasi, like 1 year, let's say yung 1 year mo, yung 1 year na, or 6 months lang nilaunch mo siya, tapos inaaral mo, after 6 months, you can be paid ng, gusto mo na siya ng, ang tawag dito, fee na gusto mo talaga. So, kaya mo nang mag-charge per hour. Okay, so, being a singer, di ba, or host. So, they can pay you with that, or an editor, copywriter, these are skills. So, yun, babayaran ka na nila. Then, in a year, let's say you're earning like
ako na kasi average siguro I'm earning like 30 to 40, gano'n. Additional, that was 4 years ago or 3 years ago, gano'n. So, that's a lot of money na pagka nag-ano ka na no, halimbawa ngayon, empleyado ka, you're earning like 30K. So, nagkaroon ka na additional 30K because of that sideline. Hindi lang 30K, I'm telling you. Hindi lang talaga. So, sa dami ng mga naririnig ko na nagte-testify, testimony, and ano, so nagsasabi sa kanila, these are their earnings. Sobrang malaki, more than that. More than 30K kaya mong kuhanin, okay? So, if you are earning like 50K a month, so in 6 months, so 300K na yon, di ba? So, okay na. Then the following year, 1 year pa, so marami ka ng pera. Okay. Then, yung ika-third year mo, ika-third year, kasi kung like, ang computation ko noon, 300,000 times 10 months. Laki na, no? You're earning more, mga million na, di ba? So, ganun nakalawak, do. Oo, kasi pinagtuunan mo ng pansin yan, eh. Di ba sabi nga ni Tony Robbins, what you focus on expands, di ba? Eh, nag-focus ka dyan sa ano na yan. Kasi ngayon, meron kang intention na ano, yumaman. Kaya nag-focus ka dyan sa skill mo na yan, naghanap ka ng clients mo, may intention from you. So, iba talaga yung impact niyan. Yung wala kasi mga intentions, walang plan, walang program, matagal bago sila kumita. Eh, ikaw kasi may intention ka, may program ka, nasusundin, may monthly ka, may target ka, di ba? May target ka monthly na income mo. Alright? So, pag okay na yon, yun na. Mag-start ka ng mag-negosyo. Like, doon ko na sinimulan si GDS Corporate Training. So, nanguha na rin ako ng as consultant na rin ako. Ngayon, may webinar na tayo. Nanganak na siya ng iba't negosyo. Sinabay ako na kasi ng as a vlogger din. So, nakatulong talaga yung pagiging vlogger ko. Kasi doon ako kumuha ng mga kliyente, napapanood nila ako. So, something like that. Okay? So, pag meron ka ng negosyo, nadagdagan na lalo ang pera mo. At pag meron ka ng business, yung certain portion of it, doon ka na pwede mag-invest. So, actually, yan yung ano ko, yung nangyari sa akin. So, skill, pero pinagsabay ko na si business at investment. So, nag-start na ako mag-invest. Like, IMG yan. So, if you want to join, by the way, IMG, message lang kayo sa akin. Meron akong group na inaalagaan talaga. I'm building a group. So, may investment tayo sa IMG. Nag-start din tayo sa UITF Co-op, other companies. So, yan yung mga investment ni Doc na, VUL, meron din tayo. Stock market, meron din tayo. Pero, naka-freeze muna. I mean, hindi ko muna sila ngayon pinagtuunan ng pansin muna. Pero that time, last year, sabay talaga sila. I launched a business, I launched a investment. Kasi may pera na ako. Galing from my skill. So, yun yung flow niya. Skill, develop your skill, then business, then investment. Gusto mo sabay din. Okay? So, dun ka yayaman. In the years, not that yaman na yaman talaga, pero at least you have enough money for yourself and for other people, di ba? To make you happy. Yun naman ang buhay. Just to, sabi ko nga, own a territory and be happy. Okay? So, sa lahat ng mga gustong yumaman, advice ni Doc, payo ni Doc ay, yon, magkaroon ka na muna ng use your skill, okay? So, kung paano, Doc, tulungan mo ako, I don't know how to do it. Okay, so, message ka lang sa akin. Alright? By the way, sa mga gusto pala na mag-invest, meron tayong company na kausap na for investment. Ngayon, kung you love your work, pero you want to, have an increase of income or passive income, you can join my team po for investment. So, something like that, okay? So, if you want me to program tulungan kitang i-program ang iyong plan, career, doon po ako nagsimula, actually, career coach. So, message mo lang ako, alright? Okay, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula nating buhay. Thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.